Tama? So mas mabilis ka sa kanya, diin mo. So tataas yung RPM mo, doon sa dulo, ayun ha. Sige, diin mo ataw, diin. So pumalo ng 2.5, sige diin ba? Isang tapunan, okay. Ngayon, pumorma ka ng brake. Pag pumorma ka ng brake, hindi mo brinake, no? Ibig sabihin, no? Hindi ka nagtatapon ng brake shoe. No? Tinantya mo yung galawan. Sige, diin ulit ng gas, isang tapunan lang, no? 1.5, no? Sige, diin, ataw, tingin sa dulo. Dulo ang tingin, diin ng gas. Diin lang ataw, huwag kang papadala doon sa galaw ng forma ng brake. Forma ka ng brake. Sige, bagal. Sige. Sige, gas. Maling galaw nyo. Sundalo na yun. Huwag kang gumalaw sa kanila. Maling galaw nila. Forma ka ng brake. Sige, gas. Sige, gas. Di ng gas. Okay. Di naman mabagal ang takbo mo eh. Diba? Wala silang pakialam, diba? Ibang convoy ng sundalo to. Anong klase sundalo ba yung mga yan? So hindi ka pwede matawag kahit sundalo yun eh. Hindi ka pwede mag-react na matataranta ka eh. Nakatandaan niya na. Sige, di ng gas. Biyerno pa yan. Hindi pwedeng gano'n. Hindi kayo pwedeng mawala sa gano'n, no? Kahit may mga sigan pa. Pumorma ka ng brake, ha? Baka tumawid yun. Sige, gas! Gas ate! Yun yung sinasabi ko sa'yo, hindi natawid yun. No? Baka lang tumawid, kaya pumorma ka. No? Gagawin mo yung preno na yun kapag ka biglang, so alam mo na kung anong klase makakasabay nyo sa kali. Diba? So hindi biro mag-drive, di ba? Tama? So ano dapat takbo ng isang babae? Yung tama lang din, no? Di ba? Ganyan lang, tama na yung 60, ganyan lang. Kasi yung makakasabay nyo sa kalye, no? Kahit sabihin yung pulis pa yan, no? Mas may attitude yung mga iba niya, no? Na sasamantalain nila kasi pulis ako eh, di ba? So, pero hindi ganoon, walang ganoon sa batas ng pagmamaneho, no? Dapat yung unawain. Walang pulis-pulis dito, no? Hindi ganoon. Hindi pag nakasalubong kayo ambulansya, no? Kahit na mabangga na kayo ng ambulansya, no? Takbuhan kayo ng ambulansya, hindi pa pwede yun. Bumagal ka, ate. So itong driving kasi medyo komplikado to kung itong topic na to, no? So hindi rin kayo bibiruin talaga na makakasabay nyo, no? Kahit naman ako, hindi makikipagbiruan sa'yo, ate. Pag nakasabay mo ako, no? Huwag kang mag-expect na ano ba ini-expect nyo, no? Na mabait akong kasabay, no? Hindi rin. Mas malala pa ako doon, no? Sa sundalo na yun. So ganun yun. So bumagal ka, ate, kasi residential na yan. So nung naging bago na, no? Hindi na highway to, no? Bumagal ka na. Hinto, pagbigyan mo yun, kanina pa yun. Yun ang dapat mong pagbigyan, ate. Yung galing dyan sa kaliwa. Ngayon yung busina nito dahil naiinip lang, no? Huwag ka masyado matulin, ate. Wala ka na sa highway na walang tao at talahiban pa yung gilid mo. Puro tao na yan, ate. No? Hindi na dapat ganun katulin. Okay? So yung bilis nyo, titingnan nyo, pag ganitong highway, ate, 30-40 lang takbo dyan, 30 lang. Ganyan lang. Alam mo ba yon? Kasi pwedeng biglang may tumawid na dyan, no? Mga nagko-cross na motor, no? Nagko-cross na sasakyan, na tao, na kabike, no? So meron na, kasi residential na. So gano'n. So papasok mo doon sa inyo, saan ba yun? Alam mo ba yun? Lampas na eh. Lampas na? Sige, babalikan na. Sige, para matutunan mo rin yung U-turn. Sige. So gano'n. Sige, doon tayo sa may gilid doon. Sige, dito ka. Gigilid ka ron. Dito mo na. Babagal ka. Dito na. Tingin ang kanan. Oo, gigilid ka. Gilid. Gusto mo minto sa gitna? Okay, bumagal ka. Yan. So mag-U-turn ka pabalik. So magsisignal ka ang kaliwa. Hinto mo muna. Full stop. So ito na yung mga ginagawa nila. No? So signal ka ang kaliwa. Press down. Sagad mong kaliwa, manubela. Ang una mong kakatin is yung kaliwa, yung paparating dyan. Sige, bitaw na ang brake. Bitaw mo na yung brake.
So kinat mo na yun eh, yun oh. Then dito mag-iingat ka dandan. Sige, bitaw ng brake, tuloy mo ate. Preno ka naman. Yung pa lang ang kinakat mo ate, hindi pa naman yun eh. Yung kaliwa pa lang ang kinakat mo, itong linya dito sa kaliwa, yung galing sa likuran. Di ba? Bakit mo kakating kaagad yun doon? Natakot ka kaagad doon, wala ka pa sa gitna. Lumayan mo kasi sinasabi ko ate, taas mo yung mirror mo sa kaliwa. Taas mo konti, left mo. Then up mo konti. Yan, tama na. Sige, tanawin mo yung sa malayo. Sige, kaya bang katin? Wag mo kakatin yung ganyan. Sige, yan, pag alis niya, bitaw na ng brake. So yan, katin mo na yun. Hindi ka na mababanggain nun eh. Wala na, babanggain ka na niya pagka ganyang babagal-bagal ka. No, doon ka na lang mababangga. Sige. Yan. So hindi ka babanggain ng mga yan ate, tandaan mo. Nung nakakat ka na. Yan, bagal lang ha. Then, tinutuwid mo na yung manubela. 1, 2. Sige din. Gas na magaan. So bawat galaw dito, tanda mo, decision. Ha? So dapat alam mo yung linyang kinakat mo.